Hmm? Sarap. Hmm. Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng bangus sisig at chicken sisig. Ayan. At meron po tayo dito sabaw na Sale manok. Native. Native Ayan. po yan. At meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Napaka-special po yung araw natin ngayon mga ka-foodies dahil meron po tayo makaka-back-to-back online collaboration ang aming kabalen na si Ma'am Shi Liza. Ayan. Sisi Cab, thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni VP. Yes. Thank you so much. Opo. At napakasaya po namin at naulit po ang online collaboration po natin. Mga ka-foodies, please pakisupport po ang ating kabalen at mag-subscribe na po kayo at pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Ma'am Shi Liza. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, panoorin natin to. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang ating kabalen na si Ma'am Shi Liza. Opo mga ka-foodies, si Ma'am Shi Liza po ay napakagaling po niyang Pinay mukbanger, Yes. diba? Kung gusto po ninyong mapanood yung kanyang bone marrow, nag-trending po yun. Yes, nagte-trending siya. Nag-trending po yung video na yun. At hindi lang yun, napakasarap din po yung mga kinakain niya at masarap din siyang kumain. So mga foodies, sana po lumipat po kayo sa kanya pagkatapos po namin. At syempre, mag-subscribe na po kayo. Subscribe. So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Yes. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Apo. Mga taking Kapampangan. Ayan. Tanan. Dahil Kapampangan yung kakolab natin, Opo. Kapampangan dish yung Opo, yung inano hinanda natin. Yes. Oo. Mainit pa yung sabaw. Yung sale manok. Sale manok, native. Native po yun. Sa Tagalog, ano no? Tinanglad na manok. Tanglad, oo. Mhm. Unang subo tayo. Mukhang masarap tong ano. Dito natin yan. Yan. Sige. Kita ba? Ako to. Unang subo. Mhm. Ako yung sisig bangus. Una subo ay para sa inyo mga kapudipis. Sisi Cubs, Ma'am Shi Liza, para sa iyo po ang unang subo. Kain tayo. Kain po. Hmm? Sarap. Yan. Ang sarap na ano ng sisig chicken. Ito na po, sisig bangus talaga. Bangus talaga. Yung bangus. Tapos lagyan mo na. Lagyan natin ng toyo, kalamansi. Ito. Hindi masyadong nakikita yung pagkain ko. Abot mo yung sisig bangus. Yeah. Kamayin ko na lang yung sisig, chicken. Ito. Mainit pa to. Ito. Sarap. May egg, oh. Yung egg yung Sarap. manok. Kaya mga kapudibis, kung nakikita nyo magkasalungat yung kamay namin kasi
titikman namin tong sisig bangus at sisig chicken. Hindi sila pareho ha. Nagkabaliktad ba? Ito ba yung chicken? Ito yung bangus. Kaya wag nyo na kaming Kasi magkasalungat yung namin. Kamay. Parang labanan. Ang sarap ng sisig chicken. Lasang-lasa talaga yung star margarine. Siyempre, star margarine yung namin. Huwag ka magpata, baka lumobo yung sipon ko dito. Lasang-lasa talaga yung chicken at saka yung atay ng manok. Oo, nilagyan ng atay na manok. Yes. Yung mga Kapampangan kasi hindi sila mahilig maglagay ng mayonnaise. Ang nilalagay po nila atay na manok. Sarap. Mga kapudibis, kung hindi nyo pa napanood yung bone marrow ni Ma'am Sheliza, panoorin nyo. Nag-trending yun. Oo. Lahat ng mga video niya. Masarap po. Pati yung kumakain, masarap din. Pati yung kumakain. Masarap din. Ayan. Kinanghang eh. Alam mo na, yung isang video ni Ma'am Sheliza nakakaiyak. Yung nag-birthday ba yung anak niya? Naiyak din ako dun. Titikman natin yung bangus. Kamay-kamay na lang kami lang naman kakain. Tapos lalagyan natin ng toyo mansi. Alam mo yan. Patikman mo ng pareho. Alin ang masarap dyan? Ako. Hindi na nga. Siyempre, masarap yung dalawa. Masarap. Try niyo po. Masarap na sisig bangus. Bangus. Tagmukbang na kami ng ganyan, sisig bangus. No? Siyempre, dahil Kapampangan yung kakolab natin, nagkapampangan dish po kami. Yes. Siguradong namimiss ni Sisi Cubs to eh. Lalo na yung sale manok. At meron na siyang anak dalawa. Babae at saka lalaki yata. Malalaki na sila. Dalaga at saka binata na. Sarap umirap na sabaw. Ito pa may extra sabaw ako. Gusto mo pa? No? Nako. Tanglad, Ay, tanglad. Luya. Luya. Kahit napakainit, ng sarap ng umigop na sabaw. No?
Sarap. Kapag ganito yung kapag kain mo, mapaparami yung rice ka. Lalo na kapag napakadaming sili. Manghang. Mm-mm. Sarap. At saka yung ginamit namin bangus ay fresh. Mm-mm. Kasi namalengke kami madaling araw. Kaya fresh. Kapag alas 10 na ganyan, alas 11, hindi na fresh yun. Oo na. Pinipindot-pindot ng mga ano yun, namimili. Pinipisil. Pinipisil, pindot-pindot, ganun din. Sarap. Magluto na po kayo sisig, bangus sisig, tsaka chicken sisig. Masarap po. Di ba sa ano, 7-Eleven, sa 7-Eleven ba, merong nabibiling ganyan, di ba? Yung Oo. sisig chicken. Kasi lang mas masarap talaga yung gawa. No? Kesa sa naka-ano na. Sarap. Umusok pa oh. At syempre, thank you so much din po sa nakakolab po namin kahapon na si Jobel Yamamoto. Yes. Thank you so much, Sisi, sa online collaboration. At sa mga hindi pa po nakakapanood sa kanya, ay i-visit nyo din po siya at mag-subscribe na po kayo. Yan. Ang sarap ng kinain niya, chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak. Pampabata. Paborito mo yun, di ba, BBM? Chicharon bulaklak. Oo. Ano lang, sakto lang. Kasi kapag may bulaklak, Hmm? bawal sa akin dyan. Nag-aano yung ano ko, leeg ko. Ayan, chicharon bulaklak, taong, ayan, ganyan. Ayaw niya. Mm-mm. Kumakain siya pero hindi ganun karami. Hindi niya gets. Gets ko. Allergic. Allergic ba siya? O, allergic siya nun. Lalo na pag ano ba kasi yung pinaka-ano mo? Yun. Basta mabaho. Basta yung amoy ano, yung amoy pagod na. Ganon. Ganon. Paborito mo talaga hotdog lang, no? The best yun. Kahit naman off-cam, di ba? Hindi mo naman masyadong kinakain yung tahong. Okay. Ano talaga ako? Isda. Isda siya. Tilapia. Kaya maghapon siya namimimot ng isda sa likod. Namimimot kami. Namimimit sila kahapon. Siguro yung nakuha nila, mga 3 kilo yun, no? Ang dami, no? 3 kilo. Tapos, inaano namin, ginagawa namin. Daing. Para sa Pasko, may handa, di ba? Hindi puro tingin ng tingin. Tingin ng tingin sa kapitbahay. Tapos sa dami na nakuha nila, nakagawa sila ng burong isda. Malinis naman dito sa ilog namin. Nakikita nyo yung video ni Cook Like Crazy. Then, nag-my day ako. Oo. At saka yung yung video natin kay Bisaya Studio. Yung may namamang papa. Sa likod yun. Mga kapudibis, Ma'am Shilaysa, huwag niyong kalimutan. Papa. Sa alala na yan.
iboto nyo siya. Para ano, president. Ano sila isa? Parang ikaw lang eh. BBM? BBM for president. Ay. Kapag ako nanalo, bahala kayo. Magtago na kayo mga babae. Magtago ka na. Okay, pati ako? Paladala kita sa isla. Sino matitira? Kailangan dalawa ni Inday Iyat. Hello, Sisi. Inday Iyat, shout out. Narinig mo yung sinabi ni, BBM. Marami kami. Marami na kasi mukbangers na gwapo ngayon. Kailangan kami lang dalawa ni Inday Iyat yung umaarangkada sa sa video. Umaarangkada talaga. Sana all daw may tiwata, sabi niya. Abangan nyo yung video na ay sa online collaboration na namin ni Mike and Len channel, guys. Abangan nyo. Magsa-celebrate tayo. Yung 16K subscribers po. Abangan nyo yun. Maraming salamat po sa lahat ng nakasubscribe At supporta. at supportan nyo sa amin, mga kapudibis. At sa sa Facebook page Page. namin. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa November 5 yun, no? November 5. At sa Kumari Kong Tunay, Queen Natsu. Ayan. Kumari Kong Tunay. Abangan nyo yung niya. Upload niya. Oo. Tuturuan tayo magbe-bake ng Brownies. Nag-bake Brownies. siya ng Ay, salamat po. Sarap. Sige. Ay, go. Yan guys, may itlog pa Native talaga yan. Pinatay yung mga native ni tatay. Nangingitlog pa yan. Sana all may itlog. Sa akin kasi bugok na. Bugok na. Araw-araw nakatago. Ano na yun? Itlog ng pula. Mahal na. Ay ko. Diyos ko, dahil pinawisan ako. Ayun, ano yan? Magiging 1 day old na ba siya? Pero okay lang ba siya niyan? Magmula maliit ako, ganun na yun. Nagiging fresh lang yan kapag naliligo. Ano ba yan? Sorry, baka yung ilong ko yung lumubo dito sa sinisi ko Pinawisan na ako. ako. Kapag pag naliligo, ayun, fresh. Sabi niya, sa wakas, nakalayad. Kapag magsusuot na naman, ay, Diyos ko, ayan na naman si BBM. Papasok na naman sa lungga. Kawawa yung sa akin, no? May tinik pa,
Sarap. Ay, sarap. Thank you, Lord. Kaya pagdasal mo na yumaman na tayo. Pag yumaman na tayo, dadalhin kita kaagad sa, sa Thailand. Thailand? Oo. Itatakbo kita doon. Talagang tatakbo mo. Oo, takbo lang ha. Sandali, wala ba ako silver dito? Baka matamaan ako ng kidlat. Pasensya na po. Sinisip na ako. Tsaka, Masama yung pakiramdam niya. masamang pakiramdam Pero ko. masarap siya kumain, no? Oo. Oo. Wala siyang kasama yun eh. Thank you, Lord. Sobrang dami. Kaya natin yan. Ubusin natin. Tulungan kita. Maubos namin yan. Oo. Sayang kasi, di ba? Yan. Tapos si Papa Bello kita nun. Ha? Ayokong belo. Gusto mo Thailand talaga. Sarap. Yan. Kaya mo na yan. Pinawisan ka. Maangang kasi. Ang hanggang. Hindi man nga eh. Sarap. Nakamiss ko din kasi yan eh. Tagal na din namin di nakakapagluto ng ano, ng sisig, bangus, tsaka chicken. Tsaka sa lene. Masarap yung sa manok, ano, kasi dahil malamig na po ngayon, diba? Masarap pumikop ng sabaw na mainit. Eh, sakto, sinisipon ako. Sarap. Ano na, iba na kasi yung panahon, malamig na ngayon dahil magpapasko na. So, ingat-ingat po tayo mga kaputibis at ang mga baby ninyo. Painumin kaagad ng vitamins po. Para hindi sila magkasakit. Mahirap na. Ikaw, nagtitake ka ng vitamins. Yes. Baka ibang vitamins ang tinitake mo. Vitamin C. Enerbon. Ay, lagi masaya. Enerbon. Hindi vitamin A. Ganun na din yun. Okay, Ayan. okay na yan? Hindi namin naubos mga kapudibis. Onti lang naman. Oo, konti lang naman. Pagsamahin natin, no? Ayan. Sisig bangus na lang po yan. Mga foodies, Ma'am Sheila isa po. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. At syempre, pakiclick po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Ma'am Sheila Liza. Excuse me. At sana din po, mag-subscribe na po kayo sa kanya, ha? At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay ng star sa Facebook page po namin sila. Mel, Betsy Tampus Igot, Dolores Giginto, Arian May Luna Tiope, Maribel Paharrillo Pineda, ayan. At si
Sweet Neneng Vlog, siya po ay supporter po. At thank you so much po sa mga members po namin. Sila, Platinum P, si Queen Natsu yan. New member po natin si Queen Natsu. Pinatso, kamari kong tunay. At si Remy TV Watkins, Golden Bee po, PJ Family Mukbang, Ma'am Shirosi. Sa Silver Bee naman po ay Jobel Yamamoto, new member po natin. Jojep Channel, new member po natin. It's Sweet Alma, new member din po natin siya. At si Emma Tinker, new member po, salamat po. Silver Bee. Thank you so much po sa pag-avail po ninyo ng Silver Bee. At si Raw and Cook Food ASMR, Julian TV, Coach Foodie, Hungry Jean, Iñaki TV, Hampas Lupang Burgis, Vince and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shi Ay Vlog, Mary Mukbang, Mother Shingu. Ayan, thank you so much po Thank you sa so much tiwala po. ninyo sa amin. At please, supportan po natin sila at mag-subscribe po kayo. Pinoy Mukbangers po sila. Ayan. At shoutout din po kila Nina Makawile at sa baby po niya, si baby Nathan sa taga Baguio City. Baguio City. Hello po. Evangelisa Lorenzo sa San Mateo, Rizal. Ayan. Hello at po. si Destin Rose Ainsley, May Chanel, at si Marin Lisa Kawachi, Rika Beltran. Hi, Rika At si Beltran. Lynn Anthony Rose Soles, happy birthday Happy po birthday. sa'yo. At si Nico Ignalagin, ayan. At Hi, si Nico. Christine Lopez at si Renz Q. Pineda, ayan. At si Jojo Ocampo, happy birthday. Jojo Acampo. Kapitbahay natin yan. Yes. Thank you so much po. Yan, Mga mga Foodies, thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni Bibi. At si Ma'am Shi Liza. Ma'am si Liza. At shoutout din po sa Team Matibay at mga Pinoy Mukbangers, silent viewers, avid viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa atin. Yes. Ayan. At sa kay Senior Maymay. Senior Mimi. Shoutout po. Jason Laksamana. Ayan. Your Wawa. Your Ano Wawa, pa? yan. Mga Foodies, Ma'am si Liza po, please lipat po kayo kaagad sa kanya, ha. Thank you so much, Sisi Kabalen. Ayan, mga kapulis. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni Yes. BPM. Ayan, mga kapulis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!